Ito na yung ating Pata Tim. So yummy and tender and juicy. Kainan na. Kaya ako nagluto ng ganito ka-special kasi birthday ng aking honey. Birthday today. Happy birthday. Magluluto ako ng Pata Tim. Ito yung ating pata. Marinated na ito, yung pata. Tapos dinring ko muna siya para maano yung pata. Tapos ito yung kanyang marinated sauce. Ando na yung garlic at saka yung ating chopped onion, peppercorn, soy sauce, at saka yung brown sugar, vinegar, at saka star anise. Ayan. Ito yung star anise. Ayan. Yan yung isa sa pinaka-importante ingredient ng Pata Tim. Tapos ito yung pinakasabaw natin, Sprite ang pinakaano. Tapos maglalagay din ako mamaya konting ketchup, pampakulay. Tapos ito yung sliced pineapple. Para naman sa topping, ito yung una kong ipa-fry. Tapos, meron akong caramelized chunk pineapple. Nakaramelize ko na siya. Ihalo ko yan siya mamaya sa mixture. Tapos, bell pepper. Isang pirasong bell pepper. Tapos, bay leaf. Iinitin ko na yung ating oil. Tapos try lang siya natin ng sandali lang. Hanggang sa medyo slightly brown. Isang purpose bakit pina-fry muna yung naalis yung kanyang yung kumay-amoy lang siya yun. Saka mas magandang kulay. Mas magandang kulay niya pag pina-fry muna siya bago siya palambutin sa kanyang marinated sauce. Ito yung pangalawang pata. Yan, brown na. Golden na yun. Ganda ng pagka-brown na. Iprito din natin yung pineapple slice for topping. very much inside. Yan, ito na yung ating yan, pineapple slice. Set aside na lang natin. Pang ano lang siya, pang topping mamaya. Ibabalik natin yung nilinisan ko muna yung kawali. Kailangan kasi yung kanyang sabaw mag-ano doon sa karne. Ilalagay na natin yung kanyang marinated sauce. Pag marinate ko, andito na yung garlic, yung peppercorn, at saka star anise. At saka yung ating onion. Ito yung itsura ng ano, star anise. Yan. Bali yung kanyang marinated sauce ay yun, 6 tablespoon na soy sauce, 2 tablespoon na brown sugar. Tapos pag ang niluluto ay mayroon ng soy sauce, hindi na ako naglalagay ng salt. Yun yung minsan yung pag ano, maalat yung pagkain. Kasi pag may soy sauce na, naglalagay pa ng salt. Sa akin, pag may soy sauce na, hindi ako naglalagay ng salt. Yun na lang yung kanyang pampalasa, yung soy sauce. Tapos ito, yung isang pirasong bell pepper, ihalo na natin. Ang pagluluto kasi kanya-kanyang ano yan, version, kanya-kanyang style. So ang akin ito. Tsaka proven ko na to na masarap talaga. May nag-order nga dito sa akin dati pang panregalo nung natikman nila. Tapos ito isasama ko na yung pagsamasamahin ko na yung ano. Kasi ang flavor nito makaka-add na rin, ma-absorb nung ating pata, pork pata. Ito yung aking caramelized pineapple chunks. Ito kasi yung binili ko na ano, na fresh na pineapple for pang ano, pangkain, hindi ganoon siya katamis, kaya yun inano ko para hindi siya mabulok, kinaramelize ko para ma-refrigerate ko siya ng matagal. So maglalagay tayo ng tomato ketchup. Ito, nag-a-add din ng flavor, tapos at the same time lalong ano, gumaganda yung kanyang itsura. Maglalagay ako 4 tablespoon lang. Tapos, ito yung pinakasabaw natin. Instead na water, para magpalambot nung ano ito, Sprite or soda. Balian dito na lahat ng mga ingredients, walang ano yan. Walang hidden secret ingredient. Slow fire lang natin para ano, hindi siya magastos sa gas. Habang pinapalambot, kailangan ano lang siya, slow cook. Tatakpan na natin. Check natin. Yun. Slow fire ko siya ng mga about ano na 1 hour. Pero medyo matigas pa. Siguro abutin pa ng ano, another 1 hour pa. Tapos mag-a-add ako ng kanina kasi pa 6 tablespoon ng soy sauce ang nakalagay doon. Mag-a-add ako ngayon ng 2 tablespoon. Kikuma. Takpan natin ulit mga another 1 hour. Tapos slow fire lang. Slow fire. Check natin. Ito turn natin siya. Medyo malambot na dito sa kabilang side. Tikman natin. Sarap. Tamang-tama lang talaga yung ano niya, yung lasa niya. Hindi siya maalat, hindi siya ganun katamis. Tama lang. Paano na lang natin? Lalambutin at saka palalaputin yung kanyang sauce. Malambot na. Antayin na lang natin na lumapot yung ano. Tamang-tama lang siya. Yan, titignan natin. Yun, malapit na. Tsaka perfect talaga yung pagkaluto. Mga ano ko siya, pinalambot sa kanyang sabaw. Mga nasa 2 hours or more. Nasa pinakaano niya, 2 to 3 hours. Depende sa ano ng karne. Sa lambot. Ay, ang sarap. The best Pata Tim in town. May nag-order sa akin ito eh. Binanariregalo sa kanyang boss. Dinadala pa ito sa Cebu. Pati yung lasa, perfect. Antay lang natin sa hanggang lumapot yung kanyang sabaw. Pero malambot na siya eh. Pula yan saan. Minsan naman pag sobrang lambot talaga yung pata na parang naghihiwalay na yung ano, tapos madami pa siyang sabaw. Ang ginagawa ko, inaalis ko to siya, tapos yung sabaw na lang ang yung aking pinapalapot. Yun, patayin na natin yung ano. Yun. Pinatay ko na yung apoy kasi baka masunog yung kanyang sauce. Promise, ang sarap. Perfect. Perfect yung lasa. Tsaka yung pagkaluto, perfect talaga. Ito na yung ating Pata Tim. Ilalagay ko yung sa top. Yung pinirito ko kanina na pineapple slice. Ayan. Ayan. Wow, yum yum. Tapos, ito yung kanyang pinaka sauce niya na ito yung yum yum, so yummy.